What's up, Bap ne? Welcome back keng katamong vlog. So, ining vlog tamo ini pangatlo na keng patingapon na ini na. Kaya nung napansin nyo, na ako may nalilingmalan kasi ako talaga mandilo eh. Pero sige, promise po, mandilo na ako na, Bap. Ariyan tayo mo yung kanta ngayon. Wala na akong yung mag-gitara, Bap eh. Actually, na ako talaga din magaling mag-gitara. Tsaka ako rin magaling magkanta. Trying hard ko mo, kumbaga. Pero subukan tayo na, Bap. Ay ni katotono ko pa kayong gitara ko. Balot siya kasi may imbak niya. Mga laong yung kunting strings no. Kaya niya Bap, himig ng pag-ibig, finger style na Bap. High school ko pa na balo game eh. Subukan tayo mulit na yun, balo tayo pa. Kapuban, ulit-ulit. Balayo ka lang, magkanta ako. Andyan na ano mo eh, yung kapagkanta eh.